Picturean. Diin na kaming ano ka to. Ang sayang, wala akong pera. Wala akong, ang daming ano. Wala akong dalang pera. Ayan guys, so pumunta tayo dito sa may picturean. Ayan. Kaway muna kayo dyan, kaway. Oo, may sasakyan. So we are going here sa Yellowfin. Kami ay kakain. Ayan. Ah, tara, halika na. Dito. Order na tayo doon, guys. Let's go. Order tayo. Excuse me na, ma'am. Ito, order pa na natin. So guys, ang aming plato. Pepper plate siya. Ayan na po ang barbecue. Paano mo? Ayun, sa gilid. Sa gilid. Ano ba yun? Malakad. Free! Ako tayo, lagyan mo. Sige. Order in Oh, diba? So, ayan guys, yung mga food na naubos na yung iba. May ako konting oil.